Naantok ka na? Naantok na si Bibi? Iyak na naman. Iyak na naman. Ano yun? Ano yan? Ano yun? Nakatingin ka na naman sa blinds. Interesado na naman sa blinds si Sophia. Ano? Gusto mo yung blinds eh, no? Nalimutan mo na umiiyak ka kanina. Nalimutan mo umiiyak ka? Iisip mo kaya? Bakas naman huminga. Tulala na naman. Tulala. Ano? Naalala mo na umiiyak ka kanina? Isip mo. Hindi mo maalala? Umiiyak ka kanina? Distract ka na? Natulog ka na? Tutulog ka na lang? Matutulog na po. Nantok na po. Pipikit-pikit ka na eh, no? Tulog ka na. Sige, tulog ka na. Okay, good night. Tanghali, tulog. Siesta. Buong araw mag-siesta. Nakatitig. Tutulog na siya. Naantok na. Pipikit-pikit. Tulala. Titingin-tingin pa. Pero ako ba tutulog ka na? Nalimutan mo na gusto mo nang matulog? Matingin ka sa camera. Titig na titig ka naman ngayon sa laptop. Ano? Naalala mo na, namiyak ka. Tulog na. Tutulog ka na kanina. Yun. Antok ka na eh. Tulog na. Tulog